Yo mga guys, nandito po ako ngayon sa second floor at nagpababa lang po ako ng araw kasi kanina aakyat sana ako dito ay sobrang init pa. Ngayon mas maganda kasi umakyat dito sa ganitong oras para yung sikat ng araw ay hindi masyadong mainit. Ayun, ipapakita ko sa inyo yung paligid namin dito. Ayan mga guys, nakikita nyo siguro. Ayan, may dumadaan pang sasakyan. Ito yung bundok Makiling. Sinasabi nilang bundok Makiling. Yan naman building malapit nang matapos. So sa nakikita ninyo mga guys, ayan, ganyan kami kalayo sa mga kabahayan. Ayan mga guys, yan. Kung nakikita nyo, ayan. So iikot ako guys sa kabila para makita nyo rin yung kabilang parte ng building. Ito, naglalakad na ako papunta dito sa kabila. Ayan guys, makikita ninyo. Ayan naman yung kabila, kabilang view. Ayan guys, yan yung kamukha rin itong building na ginagawa namin, kaya lang tapos na siya. Ito naman sa amin, kung mapapansin nyo, wala pa siyang bubong, wala pa siyang abang ng electrical. So ngayon mga guys, ako na mismo yung magli-layout ng electrical dito, second floor. Okay, yun lang po muna ang aking bahagi. Maraming salamat po.